Hello mga kabebe ko. Hello mga bebe ko. So ngayong araw na to, gumawa ko ng vlog tungkol kung paano gumawa ng sarili mong thumbnail, kung paano mag-edit. So guys, bago nyo panoorin to, huwag nyo munang kalimutang mag-subscribe and hit notification bell para sa mga update, para update kayo sa lahat ng mga vlog na ginagawa ko, and comment down below, and ayun na guys, ituturo ko ngayon sa inyo kung paano yung step by step na paggawa ng sarili mong thumbnail and kung paano ka mag-edit. Pero guys, sa apps na gagamitin, nasa inyo na lang yung kung ano yung apps na gusto nyong pang-edit sa picture na yon. Masasabi ko lang sa inyo, kumuha kayo ng apps na maganda yung quality niya, kalalabasan. And nasa inyo na lang yung diskarte nyo na kung paano nyo papagandahin yung thumbnail na gagawin nyo. So guys, ito, yung ginagamit kong apps yung ginagamit kong apps na pang-edit ng thumbnail ko is yung Pixar. Yung Pixar na to guys, sinasabi ko sa inyo, ang ganda nito. Pag nagamay nyo kung paano mag-edit dito, maganda siya. Kung gusto nyo guys, kung gusto nyo malaman kung paano mag-edit sa Pixar, comment down below para gawan ko to ng konting tutorial din. So guys, ayan, pindutin mo to and punta ka doon sa all photos, pindutin mo lang yan, tapos pili ka ng picture na magandang, pili ka ng picture na ilalagay mo doon sa, yung i-edit mong thumbnail mo at ilalagay mo doon sa video vlog na ginawa. So napili ko tong guys, tong mukbang, kasi hindi ko pa siya nalalagyan ng, hindi ko pa yung video na yun, yung vlog ko na yun na ginawa, hindi ko pa siya nalalagyan ng thumbnail. So yun na nga, back to the topic na tayo guys. Ika-crop ko lang siya guys para malaking tignan. Yan. And makikita mo sa baba guys, marami siyang mga pwedeng ilagay. Marami siyang pwedeng ilagay. Ayan. Nakikita mo guys. And pupunta lang ako dito sa brushes. And gagamitin ko yung puti. Gusto ko itong may. Ito ko to eh. Ito. Tapos zoom in mo guys. Pag gagawa kayo ng ano, zoom in nyo. Tapos ganyan mo lang yan. Yes. Hindi makita. So ayan na nga guys. Natapos na natin siya. Punta rito sa save. So check na yun and save mo siya. And done. Yeah. Tapos punta ka ulit dito sa kabila. Ay doon sa cruise na yun. Nakalagay. And punta ka ulit sa all photos. Tapos itong tusino na to ilalagay ko doon sa gilid ng aking picture. Mamaya makikita mo yan guys. And ikakat ko lang siya. Lagyan mo lang siya ng pula rito na konti sa gitna. Tapos pindutin mo yon. Tapos makikita mo yan guys. Yan. Nakita mo diba? Na ganyan siya. Pero hindi pa tayo nagtatapos dyan. Punta ka sa brush. Tapos brushin mo yan. Brushin mo yan. Brushin mo yan eh. Brushin mo yan. Yan. Diba nakita mo? Tapos punta ka rito sa parang eraser. Tapos zoom in mo. Tapos ganyan mo guys.
mamaya ako na siya burahin yung mga imperfectionist niya. Ayan, hindi pa tayo nagtatapos siya. Makikita niya yan, magaganda yan mamaya. Tapos gagandahan nyo guys yung gawa nyo kasi minsan yung thumbnail, siya rin, nakakatulong din siya para mag-gain yung mga subscriber mo, yung viewers mo. Tapos talagang as in, yung ilalagay mo doon yung kaabang-abang. Yung parang as in talagang mapapansin ng tao. Sabi siguro maganda to. Kasi doon din nagbe-base yung tao kung maganda yung maganda yung gawa mo. Yung vlog na gaano yun. Yan na guys, buburahin ko na yung mga imperfectionist niya. Tatanggalin na natin yan. So, nakikita mo yung ano na yan, yung parang yung mata na yan. Pindutin mo yan. Makikita mo, 'di ba? Meron pa. So, pindutin mo li yan. And pindutin mo. Ayan, punta ka rito. Yan sa brush. Brushin mo ng konti yan. Pag alam mo nang okay na yung gawa mo, okay na sa'yo yung gawa mo, is save mo na siya. Punta ka na sa save. Ayan, makikita mo. Save mo siya guys. Kung matakot. Pwede ka namang umulit pag nagkamali ka. So, ayan. Pindutin mo ulit yan. Punta ka sa photos. And yung kaninang in-edit natin, yung lagyan natin ng dot-dot, kunin natin guys. Ayan, makikita mo, diba? Tapos, yung kaninang kinat out natin, ilalagay natin dito, guys, sa space na to. And punta ka rito sa add photos. Tapos, nakikita mo yung kanina natin ginawa. Pindutin mo lang yan, and pindutin mo tong add. And yan na siya, guys. Tapos, punta na natin yan dyan. Diba? Tapos, pindutin natin check na to. E di na-save na siya. So, guys, diba nakikita mo na yung ano niya, yung parang ganyan niya. Yan. Nakikita mo, okay lang yan, guys. Hindi naman masama yan. Sa importante, maganda yung pagkakagawa mo. So, proceed na tayo dun sa panibagong step. Punta ka sa text. And lagyan na natin ng kung anong gusto natin sabihin to. So, lalagay siya tosuno with tomatoes. Lalagyan natin siya ng magandang flavor. Wow! Ano magandang kulay? Ayoko ng puti. Kuha tayo ng pink. Ito. Nasa iyo yan guys kung anong gusto nyong kulay. Sa akin pink. Yan, babae. Tapos, pagkatapos mong lagyan na siya guys, punta ka rito, pindutin mo to. Yan, and so ayan guys, tapos na natin lagyan ng tocino with tomatoes. Pindutin mo tong call out of love. Oh, no!
And hanap ka rito ng magandang pwedeng ilagay. Lalagay ko to. Yan, nagustuhan ko. And ilalagay ko yung iayayain ko kayo. Sabihin ko, tara, let's eat. Wow! Let's eat. O, diba? Tapos pindutin mo lang yon. Tapos palitan mo siya. Tapos lagay mo dyan. Tara, let's eat. O, diba? Maganda na. At pag natapos ka na, nagandahan ka na, guys, save mo na siya. Ako na sa save. And, yan. Tapos, back ka na sa, back ka na, tapos hanapin mo yung gallery mo. Hanapin mo yung gallery. Punta ka dyan. And, hanapin mo yung picture editor. Ito, PixArt pala yun. PixArt. And, yan. Yan. Nakita mo na, guys, diba? Gala, ang ganda. So, yan na nga, guys. Ganun nagtatapos. And, sana nagustuhan nyo and may natutunan kayo sa aking munting tutorial. Yun lang, guys, and see you tomorrow. Babu!